Legal ba yan? Oo. Kunin mo naman ako. Guys, ang daming fish. Kunin mo naman ako. Ano? Ang dami. Ito ba? Dami. Kita. Buti pa yung camera, may laser. Yung mata ko walang laser. Kailan ba spy? Ganun mo. Ang dami. Madadali nyo rin yung malaki. Yun na na! Kailan? Hindi niya makuha yung... Aray! Hindi niya makuha yung shell na isa. Aray ko. Aray, madali. Kinat! Oh, wait. Kukusogin ko. Shell. What happens if we take here 4 hours and then it will... Hey! Wait! Okay. It's a brown color. Nope. Again. Go dive. Sa brown. Balik. Una lang. Oh, hawakan mo to. Aim. First step. Para doon tayo. Doon tayo. Doon tayo. Ano kami? Take mo na. Si Ivan. Take. Yan. Gagawin. Wait. Oo na. Go there. Go. Stop moving. Ha? Oh. Ano oras sila nag-ano? Siya, tulog. Okay, wala tulog. Anong oras silang naano, be? Naidlip. Labig. Hindi ka na nagpunta sa dagat? Hindi ka nagpunta doon? Bumalik ako doon, wala nang mga. Kasi apply ko mga akin. Hindi ka na lulusong. Guys, it's 5 PM already. Ito, low tide na siya. Naglalabasan na yung mga halaan yan. Marami na sigurong halaan yan nakaano. Dapat pala 5 PM nandito na kami para makuha ng halaan. Tsaka shells. Oo, dito yan. Tataga niya sa atin pagka may ganito.
Ayan. Ayan o. Leo. Para kang... Right? Don't touch! Ay, naku! Okay na na gano'n para pantay ito. Ito kasi hindi na pantay. Lasit. Sabihin mo muna kuya, alas 7 yung usapan. Ay, maanda rin barko. Kinelas niya, oh, naku, ang dumi ng ano mo, naku, kapasok niya naman sa dumi. Kian, look! The boat is moving. Ship. The boat is ship. Yan yung pambatak ng mga barko eh. Oo. Lakas niyan eh. Nababalaho na barko, no? Okay, Yan ang papi. pambatak. It's Babalahaw. Yo. Yung mga barkong napaplatan, gano'n. Siya nagbubuterize. Babalahaw pala ang barko. Ayun, di ba? May nakalagay na, yung kulay orange, may nakalagay rescue. Yan. Beauty! Oh, yes! Walang taga-score sa kanila. Sila. Kanya-kanyang score. Walang taga-score. Ayan na oh, halaan, nandun na oh, yun oh. Kita mo? Halaan muna tayo bago tayo buwi. Gantong oras sila nagpunta rito, ang dami nakuha. Halaan. Maliwanag pa yun. Ano mo yung dapat yung itim na shells na yan na nakakabit sa bato, yan ang lumaki. Wala mo pa yung mga naglalaro rin. Speed. Kaso wala, lit lang. Hindi siya nalaki na. Bakit? Ay, doon pala siya umikot. Kala ko dito siya pupunta. Eh kasi, naka-leggings ka eh. Lalo si Ate Ami oh. Pati din. Oo nga. Buti na lang pala ako yung Talaga hindi. Kasi naka-leggings ako eh. Kaunti, kaya ano halata. Hindi naman siya naligo. Pero naglublob ako ng tubig. Pili ko siya. Hagis bola, tapos titirahin. Dito sa guhit na to, pwede siya mag-count ng 2 points. Yan, katulad nun. 2 points na yun. 1 point, 1 point yan. Yun na yun? Ngayon, pag ang bola lumabas dito sa guhit na to, 6 points yun. Tapos, hindi na siya nila nakapos. Home run yun, di ba? Home run pagka nakalabas dito. Kaya 6 points yun. Sa lapad doon pamalo eh. Sa lapat ng pamalo.